Hello! I am back! Hello, welcome back to Manghilabot Ta. Si Phil Andro din guys. Ay sa mga sa mga bago di ay, hello, ang kaning Manghilabot Ta kay Manghilabot ra ko. Bitaw, seriously, if bago ka diri, thank you so much for checking out my podcast. Bisaya ni, obviously. Basa ko Reddit stories for the first time, or react ko and then mo advice ko. Kasi wala na nga advice, unsolicited advice. Ganahan ako mo advice kay ganahan po ko maka-learn pod o mga lain-laing stories from different Filipinos around the world. So muna siya, inganira siya akong podcast. So hello, welcome. And sa mga listeners ako ug mga friends nako ug mga loyal listeners, salamat kaayo sa pagpaminaw, kabalo kong naamo diha. Kabalo kong na ako'y mga silent listeners and silent supporters. Yes, thank you. Hindi ko kailangan mag-drama. Welcome back! Nag-podcast ko karon kay Holiday Ugma, June 12. Di wala ko'y work ugma. So, this is a perfect time for me to, manrapos ako sa kunaw. And yes, nakakalo ko, nagsando ko, giperting inita. Masiga aircon ako dire pero init jud akong lawas. And by the way, shot dita kinagbay. Dili ko hubog ha, bagwara ni na ko nablihan. Ganahan ako kuan kanang something nga mo kick gamay. Samtang mabasa tag mga stories nga. Kaya ko yung manangkitan nga mga title diri nga very very intriguing. I'm so excited guys kay I have so many thoughts in my head nowadays. Ngano kung mag-in-English Bisaya gani. O pasensya na ako'y bungot, gasami, yakalo okay, kalkag akong buhok. Nagpa-try takog long hair pero sige lang, upaw na ko diri dapita. Yes, this is me. Wala na ko'y reason nga na ulaw-ulaw. We need to be confident with ourselves. Anyway, nga nabot ko diha. Sige na ko'y nakitaan nga title. By the way, katong the last four excuse me, sorry ni burp ko. Ano ba yan? Itong last 4 episodes na ako, sa last ng mga episodes gani, kaya puro man to ako ba yung gags or ABYG. So, kato na pong mga bag, hello, ma-explain na po kadali. Ang ABYG is ako ba yung gags. Gags ra akong gi-alternate kaysa mo storya ko og diri sa podcast para dili ko ganahan mo mark ani as explicit episode para comfortable ra pod ang tanan. So kato mga ako ba yung gags story, muhatag sila lang story and then mangutanan sila if sakto ba lang gibuhat or gags ba sila for doing this, doing that and something like that. So karon adto na pod ta sa relationship advice kadi ba gipuli-puli man ato. Pero katong last time magud nalingaw magud ko ato. So nakoy nakitaan sa relationship advice posted 2 days ago. Naintriga ko kay ang naadri sa title and this is from Jade DDDD. Pila ni kabuk di? Jaded DDD Playwriter. Hello, I'm using your story here in my podcast. I hope Bisaya ka. If dili, then try your hardest to understand me kay Bisaya ni nga podcast. Ang title sa story kay, by the way, wala na yung sakit akong dila so makatarong na kong storya karon. Yay! Ang title kay, My Boyfriend Stresses Me Out kasi parang he's turning into a sad boy, quote-unquote, that my health is being compromised. Oh my gosh. Sige. Ang tag dari kay financial. And the story goes, me and my boyfriend have been together for 10 months and lately, sobrang nasa-stress ako sa kanya kasi parang he's turning into a sad boy. By the way, ang original poster or nag-story ani kay 29 years old na female, ug yung boyfriend kay 26 years old. Nung nagkakilala kami, alam ko naman na he's not well off. Tanggap ko siya at tanggap din siya ng family ko. He supported himself and his studies through joining pageants and modeling at sobrang proud ako sa kanya. I was there when he graduated last year. Prior to graduating, my mom gave him a job agad. Wow! Right now, salary grade 8 siya sa LGU namin where I work too and is earning around 21,000 a month. Okay na eh. Lately, medyo nasa-stress ako sa kanya. For context, he doesn't spend on food pag nasa office kasi kadamay na siya sa food ko palagi. Para din na siya gagastos. Lately kasi, pag magkausap kami through chat or call, tapos pag inask ko siya if kumain na siya or pag sinabihan ko siya na kumain na, sasabihin niya, depende kung may food. Or walang food dito sa bahay and the likes. Pinapadalahan ko na nga siya through Food Panda most times. Pero lately, nasistress na ako kasi nag-aalala ako sa kanya. Sorry, kapoy gigbasag Tagalog. Anyway, padayon ta. Tapos, sasabihin niya wala na daw siyang pera kasi sinagot niya ang tuition ng pinsan niya.
may binayaran siyang utang. Nagpadala daw siya sa papa niya na inabandon na sila ng nanay niya since birth. Oh my gosh! Makarelate ko, ani. Anyway, sige, later. Parenta. Sige, sorry for, kanang muriak mong gudahin ko. Sige, atong basahan balik. Nagpadala daw siya sa papa niya na inabandon na sila ng nanay niya since birth na may sakit. So, yung papa na may sakit. Mga ganon. Tapos sabi ko, sa sahod naman na sa isang araw, wala din daw matitira kasi madami daw siyang babayarang utang. O sa pa din na nga utang. Minsan, naiiyak na lang ako. I feel bad for him. I offer him help, like papautangin ko siya, pero he refuses dahil madami na daw akong binigay sa kanya. Marami na daw siyang utang. Willing naman akong tulungan siya kasi I am more able financially and I come from a comfortable family din. Good for you. Honestly, I don't know what to do because I don't have a clue. Araw-araw, ganito yung nagiging pag-uusap namin. Alam kong nagbibigay din siya somehow sa bills nila pero I think dapat may limit din ang kabaitan. Sana magtira naman siya para sa sarili niya. I have type 1 diabetes and hypothyroidism. Oh my gosh. And I notice blood sugar spikes and worse hypo symptoms talaga. I get worse. Stress really isn't good for me. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa kanya in a way na di siya ma-offend. Everyday na lang puro negativity ang naririnig ko sa kanya. Very sad boy ang datingan. Pero pag ako ang nagrarant tungkol sa mga nararamdaman ko sa katawan ko dahil sa mga sakit ko, parang ang sama ko pa. Wow. Ang negative ko daw mag-isip. I don't know what the future holds for us both. Paano pag nagkatuluyan kami? Pwede ba namang lahat kakarguhin niya? Di ko na talaga alam. Mahal ko naman siya pero he really stresses me out. How do I tell him na nako-compromise na ang health ko without offending him? Hi. Najay, hi. Hi. Okay, end of story. Okay, let's get real. Kablo ka. For me okay lang at first na makasabot man ta diba, makasabot jud ko og prideful nga tawo kay naay ubang tawo nga especially na ubang family members na ganahan kay kamo tabang pero ma-pride nga dili pod sila ganahan mudawat og tabang pero at the same time magparamdam ba nga magpakaluoy ba gani nga magpa-victim mode exactly ingani nga situation nga magpasad sad boy magudong term di ka na magpa-victim good ang term na ang sulod sa akong mind nga kana ganing kada kumusta nimo ang response kay puro negative nga ay nanin ani na pa koy ano apoy kaayo sakit akong ngipon sakit akong tiyan sakit akong survalo ana pero kung mo offer kag help ay okay ra kaya ra ni pero maglibog ka if mutabang ba ka kay you really care for this person pero unsa man nimong di man mo daw og tabang dayon kung bayagon nimo ikaw panoon ang sayop exactly ani nga sa story so akong masulti ani kay parang kahanay na lang jud I know lisod siya kay pila na sila ka kuan years ay 10 months pa lang gani di ay wow so 10 months naghuna-huna na siya if magkadayon ba sila or dili wow okay ihapon na pero kabalo ka nowadays first things first yun I know mo contradict ni siya sa mga maminaw diha nga basog na yung mga Christian or born again Christian diha with Christian principles nga di ba ang sa Bible kay love others di ba love your neighbors ang concept is unahang gyud nimo ang imong neighbors imong other people than yourself kay you know it's a selfless servanthood Chervalo, upside down kingdom and all that. That's another story. Pero in reality, manggod, and it's not that wala ko although true na siyang truth, but in reality diri sa kalibutan, how would you function? How would you take care of people around you, the people that you love around you, if ikaw mismo wala nag-take care sa yourself? Now, this story, gamayng stress lang palangdaan, mo spike na yung blood sugar, diyang arte, ha? I'm not really familiar with hypothyroidism. Kato ba ning kuan? Kato ba ning manambok? I don't know. Muna ang sulod sa akong mind. I think I need to research about that. Pero anyway, ang mas familiar ko sa diabetes kay family members na ko, dahang kay mga relatives nga mga na dedo na tungod ani. So girl, you need to take care of yourself. So if nakamati na ka nga mo deteriorate na imo ang health because of this person, muna siya ang literal nga sometimes love is not enough. Kay if walay open communication, if wala po'y sabtanay nga siya na lang sige ang dapat sabton
dili pod ikaw, then kung ikaw dingon ka diri, di ba, nga kung ikaw na gani ang mo share si mong hinanaing, ikaw ang negative, ikaw ang para kung isulti ganiha ba, dili na siya pwede. Lagto ko laway. Dili na siya pwede, girl. Wala kay control anang tao nga ma-offend ba or dili. Kay naay mga tao nga bisag unsaon pa na nimo og panindotay og storya, kung ilahang mindset na lang daw, kung ilahang mood og ilahang aura na lang palangdaan, very in offense bay tawag ana, kana ganing ready to fight back baga ni ka. Kung unsay mo istorya, napod siya ikastorya, unsay mo gawas yung ma-offend dayon siya, wala tay control ana. So ayog focus sa things nga dili mo ma-control. Ang imong i-focus, paningkamuti na lang jud nga mabalay nimo yung pagstorya sa iyaha, kay you are being sensitive man god. Ni empathize man gud ka sa iyaha. Nga okay, kasabot ko sa sitwasyon pero pwede sabton pug ko nimo. Kay mo ni akong sitwasyon, ma-stress ko, ma-spike akong blood sugar, dili ko ma-concentrate. Please dawatan na lang akong tabang. Pero di na lang ko mo dig in anang mga unsay nganong nang siya utang ana kay I've been there. Nagkalisod gud ko for mga years ago. So makasabot po ko ana nga part, but there's no harm in asking for help, jud, especially sa mga tao nga nasa tong palibot nga love na to. So ni-ask ka diri nga, I don't know what the future holds for us both. Kung magkadayon ba mo, ma-stress ka. If after ni mo siya masturya, dayon, wala gyud changes sa iyaha nga part, nga dili gyud siya willing mo, adjust, dili siya willing mo sabot sa imuha, iyaha na lang sige ba, nga feelings iyahang huna-hunaon. That's a one-sided love. That's a one-sided relationship. Kaya dili na pwede nga mo enter ka into a relationship with baggages, access and baggage. Di na siya pwede. Although inevitable, but if mahitabo man ganin na, then we have to deal with it. So kailangan jud ka mo do something about it. Kaya dili pwede nga magsigkarga imuhang partner para sa imuha. Dili na siya pwede. So you need to take care of yourself by talking to him, and if dili gyud, then I'm sorry to say this, but you need to let him go. Simple as that. I know it's easier said than done, but kapoy manggod o pabilin sa relationship nga ikaw sige ang ma-drain, ikaw sige ang musabot, ikaw sige ang you know what I mean? So give and take gina siya. So that's my unsolicited advice. Og nang hilabot nako. Okay, see you on my next episode. Bye-bye.